Hello! Kumusta po? Naku, intense at exciting ang episode natin. Grabe din talagang mga eksena. Ako pong muli si Miss Maria at simulan na natin. Dumating si Marlon, magtatakip silim, maingat na bitbit ang garment bag na parang may lamang napakahalaga. Plano niya sanang iabot lang yon at umalis agad. Clean, quiet, no drama. Pero bago pa siya makapagtalikod, tinawag siya ng mga bata. Tito Marlon! Sabay na kumalipas papalapit sina Alicia at Azriel. Halos banggain pa siya sa tuwa. Napatawa si Marlon habang agad na yumuko para salubungin sila. Hey, easy, easy, sabi niya natatawa. What's with the warm welcome? You're late, reklamo ni Alicia. Yakap-yakap ang braso niya. We miss you, dagdag ni Azriel, seryoso pang muka. You promised to come. Napatingin si Marlon kay Rebecca, parang humihingi ng paumanhin. See, I'm being held accountable. Ngumiti si Rebecca, amused. Told you, you're their favorite. Halika Tito Marlon, pumasok ka na. Hila ni Alicia. Yeah, Tito Marlon, sabay ni Azriel. Come sit with us. Tell us a story. Wala nang kawala. Sa sala naupo si Marlon. Sa gitna ng mga bata, isa sa kaliwa, isa sa kanan at may nakaupo pang diretso sa harap niya para siyang guest speaker sa isang very enthusiastic audience. So, is that the dress for tomorrow? Tanong ni Alicia, nakaturo sa garment bag. Yes, sagot ni Marlon, smiling. That's your mom's gown. Mommy will look like a princess, sabi ni Azriel, proud na proud. Like a queen, dagdag ni Alicia. Right, Tito Marlon? Definitely, sagot niya kaagad. The most beautiful one in the room. Hindi napigilan ni Rebecca ang mapangiti. Hindi rin yun nakaligtas sa mata ni Morgan sa kusina. Kung pwedeng humabang leeg sa selos, matagal na sana siyang lampas tao. Sumisilip siya sa sala habang pinagtatatad ang karne ng bulalo. Mabilis, malakas at talatang may dinadamdam. Nasa sala ang asawa niya, nandoon ang mga anak niya, at nandoon ang lalaking tinatawag ng mga bata na tito. Sobrang komportable, sobrang natural. Si Althea at Aryan lumapit sa kanya sa kusina. May hawak na mangkok. Daddy, sabi ni Althea. Tito Marlon is nice. He makes mommy smile. Dagdag ni Aryan, inosente pero diretso. Napatingin si Morgan sa kanila, pilitang ngiti. Ah, yeah? Sagot niya, mababa ang boses. That's good. Mas lumakas at bumilis ang pagtatad niya sa karneng bulalo. Doon niya binuhos ang inis niya at selos sa biglaang pagdating nitong si Marlon. Sumulyap ulit siya sa sala. Nakita niyang tumatawa sa Rebecca. Bahagyang nakatinig kay Marlon habang may kinukwento to sa mga bata. Relax, comfortable at lalo siyang naiinis dahil hindi niya napapatawa ng ganun sa Rebecca. May kumirot sa dibdib niya, selos na hindi na kayang itago. Hindi siya nagsalita, hindi siya lumapit. Pero sa bawat bagsak ng kutsilyo sa chopping board, malinaw ang sinisigaw ng isip niya. He's getting too close. Tumayo sa kinupuan si Marlon para magpaalam. Rebecca and kids, mauna na ako. Hindi pa tapos ang pangungusap ni Marlon nang mapalingon si Morgan mula sa kusina. Narinig niya yon. Malinaw at sa isang iglap may munting ngiting muntik nang sumilay sa labi niya. Mabuti naman. Pero agad ding naburang ngiti na yon nang sumagot si Rebecca. Parang walang bigat, parang normal lang ang lahat. Sandali lang, sabi niya. Stay for dinner, huwag ka na muna umalis. Parang mas lalong humigpit sa hawak ni Morgan sa itak. Napatingin si Marlon kay Rebecca. Bahagyang nag-alangan. Are you sure? I don't want to intrude. Hindi ka intruder, sagot ni Rebecca. Besides, sumulyap siya sa kusina. Si Morgan na nagluto. Tumigil ang mundo ni Morgan ng kalahating segundo. Napatingin si Marlon sa kusina. Nagtaas ng kilay, may halong biro. He cook? Yeah, sagot ni Morgan sa sarili, tuwid ang tindig. Halatang pinipigilan ng sarili pero halatang nagmamayabang. I cook. Ikibit balikat si Marlon, ngumiti ng magaan. Well, in that case, rude naman kung tatanggi ako. Napamurang isip ni Morgan sa inis. Bakit kailangang imbitahin pa? Sa halipang inis, mas binuhos sa pagtagtad. Kontrolado pero may diin. Lumingon si Rebecca at humakbang papunta sa kusina. Ready na ba? Tanong niya. Kakain na muna si Marlon bago umalis. Sumulyap siya sa chopping board. At ayusin mo yung hiwa mo para kang kakatay ng tao.
Huminto si Morgan, tumingin siya kay Rebecca, hindi na itinagong sama ng loob. Bakit dito pa siya kakain? Mababang boses niya pero ramdamang diin. Para sa atin to, para sa pamilya natin ang niluto ko. Sandaling huminga siya ng malalim. Ano ba talagang ginagawa niya dito? Umiling si Rebecca, malinaw ang pagkadismaya sa tono niya. Hinatid niya yung gown na isusuot ko bukas. Sagot niya. Remember, I'm your date? Tumango siya ng bahagya. Dapat lang na maayos ako bukas. Siyempre, sagot ni Morgan, pilit na maging kalmado. Kahit na ang totoo, sasabog ng dibdib niya. You should look perfect. Saglit na tumilin ang tingin niya. Pero kailangan ba siyang magatid? Kailangan ba titigil sa paglapit-lapit sa yung lalaki niya? As long as I exist. Puto ni Rebecca, diretso at walang pag-aalilangan. Morgan was frozen, and Rebecca swore it was pain she saw in his eyes. Sakit ang nakikita ni Rebecca sa mga mata nito at sinamahan pa ng galit. Kita niyang mahigpit na hawak nito sa hawakan ng itak, pero pakialam niya dito. I'm not doing anything wrong, dugtong ni Rebecca. He's my lawyer, my friend. Tonight he's a guest. Bahagya siyang yumuko para magpantay ang tingin nila. Kung hindi mo kayang tanggapin yon, that's on you. Tahimik na bumalik si Morgan sa paghihiwa. Mas maayos ng galaw ng itak, mas kontrolado pero nagngingit-ngit ang dibdib. Pero sa bawat bagsak ng talim sa chopping board, malinaw ang totoo. Hindi ito tungkol sa dinner at lalong hindi ito tungkol kay Marlon, kundi sa selos na nararamdaman niya. Habang abala sa Rebecca at ang kasambahay sa pag-aayos ng mesa, tahimik naman ang sala pero mabigat ang hangin. Magkaharap sina Morgan at Marlon. Masama ang titig ni Morgan, diretso, malamig at parang may sinusukat. Si Marlon naman relax lang, nakaupo ng maayos, isang brasong nakapatong sa sandalan ng sofa. Parang wala siyang dapat patunayan. Walang anumang emosyon ang mababakas sa mukha ni Morgan nang sumulyap siya kay Rebecca. Kita niyang abala ito, focus sa mesa, walang idea sa tensyong nagbabanggaan sa likod niya. Ayaw niyang patuloyin si Marlon. Ayaw niyang makisabay sa hapunan, pero wala siyang magawa. Asawa niya mismo nag-imbita. Si Marlon ang unang nagsalita. So, sabi niya, kalmadong boses. Kumusta ang araw niyong magkasama ng ex-wife mo? Bahagyang umangat ang kilay ni Morgan. May halong pang-insultong ngiti sa labi niya. Ex-wife? Bulit niya, mabagal at mapanganib ang tono. Hindi ko ex-wife, si Rebecca. Tumigas ang panga niya. She's still my wife. At wala kang kahit na anong legal proof na hiwalay kami. Hindi natinag si Marlon. Isa yan sa mga dahilan kung bakit umuwi si Rebecca sa Pilipinas. Sagot niya. And about the kids? Tumigil siya sandali, sinadya ang bigat ng mga salitang kasunod. As her attorney, paglalaban kong custody nila. Isang mapait na tawang kumuwala kay Morgan. Mababa pero puno ng panunuya. I see, sabi niya, makinis ang boses pero may talim. So, parang atat kang maghiwalay kami? Umiling siya. At sa tingin mo, ganun kadali para sa akin na i-give up sila? Umangat ang tingin niya kay Marlon. No way. Then tumayo si Morgan at naglakad papunta sa minibar. Kinuha niyang bote ng alak at nagsalin sa 2 baso. Bawal sa kanyang uminom, alam niya yon, pero sa ganitong init ng ulo, he needed something to steady himself. Bumalik siya kay Marlon, pitpit ang 2 shot glass at tinabot niyang isang baso. Drink, sabi niya. Man to man. Isang ngiti ang pinakawala ni Marlon kasabay ng pag-abot sa alak pero hindi kaagad uminom. Hindi ako atat, sagot niya, diretsong titig. I'm just standing where I should be. He took one swallow. Mahal ko si Rebecca, hindi ko ni kakaila. Napahigpit ang hawak ni Morgan sa sariling baso. Pula lang mabasag to sa kamay niya. Love, ulit niya at halos bulong pero mabigat. You think love is enough? Uminom siya ng diretso. I was her husband. I am her husband. Those kids. Huminto siya sandali at pinigilan ng emosyon. They're my life. Then, act like it. Balik ni Marlon. Hindi tumataas ang boses. Not like someone who only shows up when he's about to lose them. Isang hakbang ang nilapit ni Morgan sa kanya. Hindi agresibo pero malinaw ang babala. Listen carefully. Sabi niya, mababa at mariin. Hindi ako susuko. Hindi kay Rebecca. Hindi sa mga anak ko. Kahit na anong kaso pang ihain mo, I will fight back. Tumayo rin si Marlon, magkapantay na sila ngayon. And I will fight for her. Sagot niya, for her peace. For what she deserves.
Kung sa dulo kung kailangan niyang piliin, huwag mo nang tapusin. Putol ni Morgan, malamig ang ngiti. Because that ending won't happen, he added in dangerous calm. Saglit silang nagkatitigan, just a quiet eyes to eyes. Walang galaw pero sapat ang tensyon para maputol ang hangin. Mula sa kusina, maririnig ang boses ni Rebecca. Dinner's ready! Sabay silang lumingon pero malinaw sa dalawa ang tunay na laban. Nagsisimula pa lang. And Morgan won't give up. Inubos ni Marlon ang laman ng shot glass sa isang lagok. Tahimik muna siyang huminga bago nagsalita, diretso at walang paligoy. Pakawalan mo si Rebecca. Sabi niya, set her free. Sign the annulment. Hindi pa man niya natatapos ang salita na putol yon. Morgan Stephen, bagamat hindi na pala halata, sa kaharapan dinala sa bibigang hawak na baso at lumagok ng konti. Then, bahagyang tumagilid ang ulo niya, isang manipis, tuyong ngiti na walang kahit na anong init. He gave a fake sigh. I wonder, sabi niya, malamig ang boses. Where you got the idea na pakakawalan ko si Rebecca, Mr. Carpio? Nanikip ang dibdib ni Morgan nang marinig ang sumlod at mahinang tawa ni Marlon. Kalma, control at yun ang mas nakakainis sa lahat. Gumawa muna ng ekspresyon ng mukha ni Marlon bago nagsalita. You know, sabi ni Marlon, bahagyang umiling. Yan ang problema sa'yo. You think love means possession. Tinaas niyang baso. Rebecca isn't something you own. Mabagal na lumapit si Morgan. Isang hakbang lang ang pagitan nila. And you think, balik niya, mababat mariin. That because you're her lawyer, you get to decide her life? Tumigas ang panga niya. Don't confuse access with importance. Muling tumawa si Marlon. Mas malinaw na ngayon, mas lantad ang hamon. Hindi ko kailangang magdesisyon para sa kanya. Sabi niya, kaya niyang pumili. And sooner or later, she will. Tumingin siya ng diretso sa mga mata ni Morgan. The question is, kaya mo bang tanggapin kapag hindi ikaw ang pinili? Kumikpit pa lalong hawak ni Morgan sa baso. Bahagyatong kumalansing. Don't get ahead of yourself. Sagot niya, you're standing in my house, drinking my liquor, talking about my wife. Umangat ang isang kilay niya. Be careful. Tahimik si Marlon, saglit sa kadahan-daang nilapag ang baso sa mesa. I'm not afraid of you, sabi niya simple pero matalim. What I'm afraid of is what Rebecca's been enduring all these years. Huminga siya ng malalim. At kapag dumating yung araw na humingi siya ng kalayaan, hindi darating yun. Putol ni Morgan, halos pabulong pero puno ng determinasyon. As long as I exist. Bago pa muling makapagsalita si Marlon, isang pamilyar na boses ang pumunit sa tensyon nilang dalawa. Morgan, Marlon, lumingon silang dalawa. Naroon si Rebecca, nakatayo sa may pintuan, halatang naramdaman ang bigat ng hangin sa sala. Dinner's getting cold, sabi niya pero may kakaibang diin ng tinig at parang babala. Nagkatinginan ng dalawang lalaki. Sa isang iglap alam nilang parehong laban nila, hindi na lang sa salita matatapos. Pagkatapos ng hapunan, tahimik na nagpaalam si Marlon. Si Rebecca ang naghatid sa kanya hanggang sa sasakyan. Sa porch, nakatayo si Morgan. Nakasalubong ang kilay, magkahigpit ang panga. Hindi niya tinanggal ang tingin kay Marlon hanggang sa magsara ang pinto ng sasakyan. Hindi rin niya napansin ang malamig na hangin ng gabi. Mas maingay pa rin sa isip niya ang mga salitang binitawan ni Marlon kanina. Set her free. Tumalim ang mga mata niya. Hindi niya pakakawalan si Rebecca kahit na kailan. Umandar ang sasakyan at tuluyang nawala sa dilim ng driveway. Bumalik si Rebecca sa loob ng bahay. Paglapit niya kay Morgan, agad na tumaas ang kamay niya, parang hinto sa kahit na anong sasabihin nito. I'm tired, sabi niya, diretso walang lambing. Bukas na tayo mag-usap. Asikasuhin na natin ang mga bata. Pero hindi na napigilan si Morgan, his eyes burning cold fury. I will never annul our marriage, sabi niya, mababa pero matigas. Bawat salita ni Morgan, parang may bigat. Never. Huminto si Rebecca, napapikit sandali. I will fight for you, dagdag niya, mas mariin na ngayon. Until my last breath. Lumapit siya na isang hakbang. Mahal kita, Rebecca, and I will prove that to you every single day. Nagmulat ng mga mata sa Rebecca tumingin sa kanya. Walang galit sa mga mata niya, pagod lang. Pagod na pagod. Love isn't a battle you keep winning by force, Morgan. Sagot niya, mahinahon pero matalim. Hindi ito tungkol sa kung sinong mas matibay o mas matagal tumayo.
Napasandal si Morgan sa haligi ng porch. Parang pilit kinokontrol ang emosyon. I know I made a mistake. Amin niya. I know I hurt you, but don't take them away from me. Tumigil ang boses niya saglit. Don't take you away. Tumango si Rebecca ng bahagya pero umatras siya ng isang hakbang. Hindi kita hinihila palayo, sabi niya. I'm just exhausted. Tumingin siya sa loob ng bahay, sa direksyon ng kwarto ng mga bata. They need us calm, hindi galit, hindi sugatan. Saglit na katahimikan ang bumalot sa kanila. Bukas, ulit ni Rebecca, mas mahinang tinig. Pag-usapan natin bukas. Iniwan niya si Morgan sa porch, mag-isa habang papasok siya sa bahay. Nanatili si Morgan doon, nakatayo sa dilim, ang mga kamaoy mahigpit na nakatikom. Hindi siya susuko, hindi sa kanya, hindi sa pamilya nila. Ipaglalaban niya hanggang dulo ang marriage nila na Rebecca. Dumiretso si Rebecca sa kwarto na tinutulugan ng mga bata. Tahimik ang paligid at tanging mahinang yabag lang niya ang maririnig habang isa-isa niyang binihisan ng pambayang quadruplets na parang naubusan na ng energy. Maingat ang kilos niya at parang ayaw niyang magising ang kahit na anong sakit na pilit niyang tinatago sa dibdib. Isa-isa niya silang pinahiga. May kumot na inayos, may noo na hinalikan at may bulong na good night. Hindi nagtagal, bumigat ang mga talukap ng mga bata hanggang sa tuluyan silang makatulog. Pagkatapos, bumalik siya sa sarili niyang pwesto. Nagpalit ng pantulog, humiga pero ayaw sumunod ng isip niya. Pabaling-baling siya sa kama. Bukas na ang big event. Bukas ng lahat. Hindi niya alam kung anong eksaktong mangyayari. Kung paano harapin ni Morgan ang katotohanan. Bahala na, paulit-ulit niyang sabi sa sarili. Pero hindi yun sapat para patulugin siya. Lumipas ang 2 oras. Tahimik ang kwarto, tanging buga lang ng aircon ang naririnig. Bigla niyang naalala ang gown niya para bukas. I need to get it. Bumangon siya at dahan-dahang lumabas ng kwarto. Pagdating niya sa sala, biglang tumigas ang katawan niya. Naroon si Morgan. May hawak na bote ng alak. Nakaupo, bahagyang nakasandal, namumula ang pisngi. Halatang hindi na yun ang unang tagay. Nanikip ang dibdib ni Rebecca sa galit at takot. Are you kidding me? Malamig niyang tanong habang mabilis na lumalapit. Hindi na siya nagatubili. Sinablot niyang bote mula sa kamay ng lalaki. Rebecca, bahagyang pausang boses ni Morgan. Ano? Singal niya. Umiinom ka? Alam mong bawal sa'yo, hindi ba? Tumayo si Morgan at bahagyang natataranta. It's just one drink. Don't lie to me. Putol niya, nanginginig ang kamay. Look at you. Namumula ka. You're not fine. Huminga ng malalim si Morgan. Pilit kinokontrol ang sarili. I needed it. My head's a mess. Mapait na napatawa si Rebecca, puno ng sama ng loob. Your head is a mess. So you destroy your body? Umangat ang tingin niya sa lalaki. That liver you're abusing. That is mine, Morgan. Still then speechless for a while. Akong nagbigay niya sa'yo. Patuloy na Rebecca. Mas mabigat ang bawat salita. Binawasan nilang sa'kin para mabuhay ka. Tapos ganito? Rebecca. Lumapit siya pero umatras ang babae. Don't. Babala niya. Huwag mo akong lapitan. Humugot ng hangin si Morgan. Hindi ko sinasadya, I just... Just what? Sigaw ni Rebecca, tuloy nang bumigay ang pagpipigil. Just needed to forget. Easy for you to forget. Hindi ikaw nagaling ng parte ng katawan mo. Pasingal na tura ni Rebecca sa lalaki. Naiinis siya dito. Natahimik silang dalawa ng ilang segundo pero ramdam ang banggaan ng emosyon bago nagsalitang muli ang lalaki. I didn't ask you to. May nang sabi ni Morgan, puno ng guilt. Pero tinanggap mong kinuha nila. Hindi ka nagtanong kung bukal sa kalooban ng donor. Mabilis niyang sagot. So respect it. Respect me. Napabagsak si Morgan sa upuan. Bumaba ang balikat niya at parang biglang nabunutan ng lakas. I'm sorry. Sabi niya halos pabulong. I'm so damn sorry. Tumingin si Rebecca sa bote na hawak niya sa kanila pag yun sa mesa, malayo sa lalaki. Kung gusto mong patunayan na mahal mo kami. Sabi nga niya kahapon, yung ginusto mo, kung hindi dahil may utang ka sa akin at sa mga anak mo. Tahimik na tumango si Morgan. Umatras si Rebecca saka tumalikod. Hindi na siya lumingon. Sa likod niya, naiwan si Morgan. Tahimik, wasak at unang beses na tunay na natakot sa posibilidad na mawala siya. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa sarili niyang mga desisyon. Biglang huminto si Rebecca sa paghakbang, napapikit siya at parang may humatak pabalik sa kanya.
The gown, yun ang pakay niya. Kaya bumalik siya sa sala at pilit na hindi tinitingnan si Morgan. Ayaw niyang makasalubong ang mga mata nito at baka hindi na siya makaalis. Hinagilap ng paningin niya ang gown hanggang sa makita niya ito. Maayos na nakalagay sa isang garment bag, nakasabit sa gilid ng sofa. Dinampot niya yon, mahigpit ang hawak at parang yun ang tanging bagay na kaya niyang kontrolin sa sandaling yun. Hakbang na sana siya nang bigla siyang yakapin mula sa likod. Napasinghap si Rebecca. Please, stay with me for the whole night. Pakiusap ni Morgan, basag ang tinig. Gusto kitang mayakap, Rebecca, just for tonight. Mahigpit ang pagkakayakap nito sa bewang niya. Hindi mapangangkin, hindi marahas kundi parang isang lalaking takot na tuluyang mawalan. Napabuntong hininga si Rebecca. Pumikit siya, ramdam ang init ng katawan ni Morgan at ang bigat ng paghinga nito. Pagod na siya, galit, sugatan pero may bahagi sa kanya na unti-unting bumibigay sa lambing ng tinig nito. Rebecca, muli nitong bulong, mas mahina. Please, dahan-dahan na tumango si Rebecca. Mahina niyang sagot. Just for one night. Hindi niya maintindihan kung bakit siya pumapayag. Siguro dahil naawa siya. Siguro dahil baka tamang pakiramdam niya. Baka ito ng huling gabing ganito sila. Biglang kumalas si Morgan. Halatang tuwang-tuwa. May ngiting halos hindi maitago sa mukha niya. Agad nitong inayos ang sofa, tinanggal ang mga unan at inayos ang sandalan. Parang doon niya gustong ipagkasya ang lahat ng natitirang oras. Napataas ang kilay ni Rebecca. Kasya ba kami dyan? Malaking tao si Morgan at hindi rin naman siya maliit. Nilapag niya muna ang garment bag sa single sofa sa tabi. Sa kabilang kwarto na lang tayo matulog, suggestion niya. Umiling si Morgan, may kumpiyansang ngiti. Sa isip ni Morgan, hindi pwede doon. Malawak ang kama at baka lagyan pa nito ng harang. Kasya tayo. Tinignan niya ang sofa, saka ang lalaki. Sure ka? Tumango si Morgan. Hinawakan ng kamay niya at marahang hinila pa upo. Napabagsak si Rebecca sa tabi niya. Bahagyang nagulat sa lapit ng katawan nito. Umarap siya kay Morgan. Seryosong muka. Matutulog lang tayo. Magkatabi. No touch, no kiss. Okay, mabilis itong sagot. Saglit na katahimikan. But except hug. Dagdag ni Morgan, may pilit na lambing. Wala na siyang nagawa nang hilahin siya nito palapit at yakapin mula sa likod. Parang batang kilos ni Morgan, mahigpit pero may takot na baka kumawala siya. Hindi niya napigilang ngumiti sa sarili. Ang laki mong tao, hinayaan niya lang ito. Magkatabi silang nakahiga sa makitid na sofa. Ramdam na Rebecca ang init ng katawan ni Morgan. Ang mabagal at mabigat nitong paghinga sa batok niya. Unti-unti umiinit ang paligid, hindi lang dahil sa lapit ng katawan nila, kundi dahil sa mga damdaming matagal nilang ikinulong. Tahimik silang pareho, pero ang katahimikan, mabigat. Dahan-dahang umarap si Rebecca at nagtagpo ang mga mata nila. For a brief moment, the world seemed to stop. Rebecca's heartbeat raised, loud in her ears. She could feel it, every thump echoing in her chest. Her breathing turned shallow, her senses sharpening. It felt like everything else faded away except the man in front of her. Mabagal ang galaw ni Morgan, parang humihingi ng pahintulot kahit walang salitang lumalabas sa labi niya. Hindi umilag si Rebecca. Hinayaan niyang dumampi ang labi ni Morgan sa kanya. Unay marahan, almost hesitant. Her mind screamed to stop but her body didn't listen. When she didn't pull away, the kiss deepened, slow and careful, filled with longing. Her heart was pounding now, too fast, too loud, and then she responded. Hindi sinasadya pero totoo, gumanti siya sa halik. Bahagya lang pero sapat para maramdaman ni Morgan. Heat spread between them. She could feel his hand tighten at her, his breath uneven against her lips. For a moment, all the anger, all the pain, all the walls she built, naglahong parang usok. It wasn't just a kiss. It was everything they never said, everything they lost, and everything that still hurt. Lumalim ng lumalim ang halikan nila. Ang marahan ni naging mapusok. Ang isang kamay ni Morgan ay naging malikot na gumapang sa dibdib niya, and she gasped and closed her eyes. She missed it so much. Morgan. Talagang nakakapanginig ng laman at nakakawala ng bait ang mga huling eksenang ito. Hindi lang nagkaroon ng matinding tapatan at selosan sa pagitan ni Morgan at Marlon, kundi muli ring nagliyab ang natutulog na pag-ibig sa isang napakapusok at madamdaming gabi ni Rebecca at Morgan. Mababago kaya ng gabing ito ang desisyon ni Rebecca
o tuluyan pa ring magpapasabog ng bombang kanyang pagpapakilala bilang si Aurora Phoenix Moore. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa kwento ni Rebecca. Huwag niyong kakalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para lagi kayong updated sa ating susunod na mga pasabog na kabanata. Hanggang sa muli nating kwentuhan, mag-iingat po tayong lahat.